guys, andito na naman ako. Magluluto ako ng ano guys, tempura. So, maghalo na ako dito ng 2 tablespoon of flour. Tablespoon. And then cornstarch 1 tablespoon. Alam ko kung magkasya na ba ito. Kulang. Lagyan ko na lang 3 tablespoon of flour. 3, 4. Gawin ko na lang ng 4 kasi parang kulang. Then, isang ano lang, 1 tablespoon lang yung cornstarch. Let's start in the pot. Tapos, ano ko guys, halo ko muna ito. Isang itlog lang guys. Ito lang guys, nilagyan ko na lang ito ng konting salt at saka white pepper, brown white pepper. Tapos guys, guys, yun na ito. Tapos ito ang gagamitin ko na pang last na coated ng panko. Guys, sausaw natin to sa itlog guys. Ito guys,
guys, 3 tablespoon of flour, and then yung corn starch, ito ang isang tablespoon. Tapos isang itlog guys. Ihalo ko dito. White pepper. Sarap siya. Guys. Ayan.
siya guys. Kalamutak naman ito yung kamay ko. Siya kasi para siya guys. Wash your hands. Hello guys. Ito na guys, luto yung shrimp tempura ko guys. Maano siya guys, malutong. Crispy siya. Masarap siya. Kaya sana magustuhan niyo to guys. Ito na guys, luto na yung tempura ko guys. Napaka-crispy niya guys. Kaya yun lang ang ginawa ko. Kaya masarap siya. Sana magustuhan niyo to guys. Okay guys, thank you. See you for my next video. Okay. Bye guys. Thank you sa panonood nyo sa aking video. Sana magustuhan nyo ang niluluto kong pagkain. Ito guys, yung sauce niya guys. Ang nilagay ko, teriyaki sauce. Kasi hindi ito